Mga kabakal, yung Team Luzon natin, mga walang kwente. Alam mo yun? Si Boy Uragon, hinika sa laban niya kay Boy Ungas. So kung ako makakalaban ni Boy Ungas, bibigyan ko ng magandang laban tsaka magandang show. Hindi mananalo ang Team Luzon kung wala ako. So kailangan nila akong isali dyan para may laban sila. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Andre TV. Please like and subscribe. And for today's video mga idol, pag-uusapan nga natin itong si Coach Alexis Tolentino versus Boy Ungas. Umalag na nga mga idol itong si Coach Alexis Tolentino sa suntukan ng mga sikat sapagkat siya lang daw ang pag-asa ng taga Luzon na magwawagayway sa bandera ng Luzon sa The Battle Lab YouTuber. Kanina lang mga idol naglabas nga ng survey itong si Boy Ungas na gusto niyang makalaban sa The Battle Lab YouTuber itong si Boy Tapang, Coach Alexis Tolentino, Kiko Matos at Boy Uragon. Samantala mga idol ay maraming ang bumoto kay Boy Tapang at nasa 51% ito over 100. At kay Coach Alexis Tolentino naman ay nasa 8% over 100. At kay Kiko Matos naman ay nasa 37. Ngunit si Kiko Matos po ay hindi na po pwedeng makalaro sa The Battle of YouTuber dahil sobrang laki ng ulo nito. At nasa 4% naman ang rematch ito kay Boy Uragon. Samantala mga idol ay sinabi nga ni Coach Alexis Tolentino na siya lang daw ang pag-asa ng taga Luzon sapagkat ang mga pambato ng taga Luzon ay mga walang kwenta. Walang kwenta itong si Billy Jack Sanchez, walang kwenta itong si Boy Uragon at lalong-lalo naman na walang kwenta itong si Jormel Labador dahil mahihina, kinapos ang hininga at hinika. Samantala mga idol ay kung papakinggan lang sila ni Boss MG ay bibigyan daw ito ni Coach Alexis Tolentino ng magandang laro na magwawagayway sa bandera ng taga Luzon. Ani pa ni Coach Alexis mga idol na idol daw nito si Boy Ungas. Ngunit kung bibigyan siya ng pagkakataon na makalaban at hamunin ng ating idol na si Boy Ungas ay napakalaking karangalan nito para sa kanya. Dahil mga idol ay ni-request daw ito ni Boy Ungas kay Boss MG na si Coach Alexis Tolentino daw ang gusto niyang makalaban sa susunod na The Battle of YouTuber. Well mga idol, papayag kaya itong si Boss MG na makalaban itong si Coach Alexis ni Boy Ungas. At ano kayang paghahanda ang gagawin ni Coach Alexis? Gayoy alam niya sa sarili niya na isa si Boy Ungas sa matapang at malakas sa Team Visayas. Isa ito sa mga hinahangaan kong tao. Siya ay si Boy Ungas mga kabakal. Just wanna share, before yung laban niya dito sa Battle of YouTubers, 4 yung gusto niyang makalaban. Unang-una, si Kiko Matos, Billy Jack, Uragon, at kasali ako doon. So gusto niya akong makalaban sa Battle of the YouTubers, suntukan ng mga sikat. At siyempre, ang nakalaban niya ay si Boy Uragon. Ngayon naman narinig ko sa aking source, sabi ni Boy Ungas kay MG, ako daw ang gusto niyang makalaban sa susunod na Battle of the YouTubers. So ako'y natutuwa kasi mga kabakal, yung Team Luzon natin, mga walang kwente. Alam mo yun? Si Boy Uragon, hinika sa laban niya kay Boy Ungas. So kung ako makakalaban ni Boy Ungas, bibigyan ko ng magandang laban tsaka magandang show yung ating mga kabakal, yung ating mga nanonood sa Battle of the YouTubers. Kasi parang walang nangyari sa laban nila. Although tumagal naman si Boy Uragon, pero alam yon, hinika eh. Si Jormel Labador naman, parang bata makipaglaban, so wala ding kwenta. Mas tumagal pa si Boy Uragon. Although si Billy Jack naman ay tumagal talaga dun sa suntukan nila kay Boy Bagsik. Yun nga lang dahil ang lakas kasi mag-yosi, yan. Ang nangyari ay naubusan ng hangin, napagod at yun. Mahilig sumayaw na naman sa suntok ni Boy Bagsik. Wala nang pag-asa mga kabakal eh, alam yun? Wala nang pag-asang manalo ang Team Luzon. Ako ang kailangan ng Team Luzon. At sigurado naman na hindi nyo gugustuhin na maglaban ng Team Visaya versus Team Visaya. Kasi marami ako mga nabasang comment ay nila maglaban si Boy Tapang at si Boy Ungas. Alam yon? So bakit na lang ako ang lumaban? Since naman na ako ay gustong makalaban. Ito ay sinabi mismo ni Boy Ungas. Before yung laban niya kay Boy Uragon, then after yung laban niya kay Boy Uragon, sinabi niya kay MG, ako daw ang gusto niyang makalaban. So bakit hindi natin pagbigyan? Since naman na si Boy Ungas ay isa sa mga pinakamagaling ng Team Visayas. Alam niyo naman yan, ginagawa ko ng video yan. At yun nga, hindi talaga mananalo. Hindi mananalo ang Team Luzon kung wala ako.
So, kailangan nila akong isali dyan para may laban sila. At yun lang ang nakikita ko talagang way kasi hindi talaga sila mananalo. Tsaka gusto ko kayong bigyan ng magandang laban. Gusto ko na yung laban na talagang walang ayawan. Walang ayawan. Boy Uragon, umayaw, hinika. Jormil, Haring Bangis, umayaw, nag-time first. Sige nga. Although si Billy Jack naman ay tumagal, pero anong ginawa? Nagsayaw, napasayaw sa suntok, so wala talagang pag-asa. Ako ang kailangan ng Team Luzon. At kung gusto niyo na magandang laban, ikasa na natin yan. Hashtag Boy Ungas versus Coach ng Bayan. Napakagandang pakinggan yan, mga kabakas. Ikasa na yan, Boss MG. Ikasama na yan, Boss MG, baka naman. Samantala mga idol ay naglabas din naman ng hinain nitong si Coach Alexis Tolentino patungkol kay Bullets sapagkat hamon ng hamon ito sa alam niyang lamang siya. Nais ngang hamunin ni Bullets itong si Coach ng Bayan sa alam niyang mas lamang siya sa Octagon. Samantala mga idol ay sinabi din naman ng Coach ng Bayan na si Alexis Tolentino na alam niya sa sarili niya na hindi siya mananalo sa Octagon. Kaya naman ang gusto ni Alexis Tolentino na doon sila maglaban sa alam nilang pareho silang mahihirapan at pareho silang may lamang sa punong braso. Well, ano kaya ang magiging sagot ni Bullets? Kakasa kaya ito sa punong braso ni Alexis Tolentino o magyayabang din kagaya ni Mr. 66 na panay hamon sa alam nilang kaya nilang talunin? Well, mag-comment lang at panoorin natin ang video na ito at courtesy kay Coach Alexis Tolentino. Hindi kita hinamon. Ang mga nag-comment doon, nagsasabi, bakit hindi ko raw labanan yung Coach Alexis? Ang sagot ko kay Bullet, masyado siyang sigurista. Okay, so Bullet, masyado kang sigurista. Gusto mong lumaban doon sa laban na alam mong liyamado ka, tama ba? Na alam mo na ikaw ay malaki ang iyong difference ng kakayanan. Alam mo yun, kung hindi ka pa naman talaga duwag or kung matapang ka talaga, bakit hindi mo ako labanan doon sa isang aspeto na alam mo na mahihirapan kang manalo? Lalabanan mo ko doon sa Octagon alam mo namang diyan ka bihasa. Para ka rin si Mr. 62 nakikipagpustahan sa akin, gusto ko labanan ng deadlift. Samantalang hindi naman ako deadlift competitor katulad ni Mr. 62. Para ka rin ganun Alam mo yun? So, kung talagang... Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Papayag kaya si Boss MG kay Coach Alexis at Boy Ungas sa laban ng The Battle of YouTuber? At kakasakaya si Bullets kay Coach Alexis Tolentino sa punong braso? Mag-comment lang. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.